Guys, magsigang tayo guys oh. Galunggong. Ay ano pala, kusido. Kalamansi ilalagay natin. Yan ang galunggong guys. Rikado natin ang kalamansi. Kamatis, sibuyas, upo, kangkong at kalunggay. Malunggay. Kalunggay. Yan oh. Yan mga kamigs. Sabawan natin yung galunggong. Haluan natin ng tatlong gulay. Upo, kangkong, malunggay. Yan guys. Mamaya-maya na lang. Lagay na natin yung ricado guys para kumulo na yan guys. So, yung ricado natin guys sa sibuyas. Lagay na natin dyan para sabay na siya guys magkulo. Kaya nilagay na natin yung ricado guys. Yan guys. Yan guys oh. Lagay na natin yung ricado. At takpan muna natin guys para mamaya kulo na yan. Guys, silipin na natin, nakulo na siya. Yan guys, so nakukulo na ang ating kusido. Ilagay na natin guys ang ating upo. Yan guys, oh. Yes! Yan. Malalaki lang ang hiwa niya guys. Pag sinabaw talaga guys. Malalaki lang ang hiwa niya. Kasi malambot naman yan guys pag naluto na. Yan guys, oh. Pakuluin na natin guys. Ang ating recipe ngayon ay kusidong galunggong. Yan guys. Magluluto tayo ngayon ng kusido naman. Guys, oh. Yan, pakuluin muna natin yan guys. At ating unang takpan para mabilis kumulo guys. Yan, oh. Yan, para kumulo na siya mga kamigs. Yan mga kamigs. Nakulo na ang ating lulutuin. Yan, nakulo na mga kamigs, oh. Yan guys. Yan mga kamigs, oh. Tingin pa lang mga kamigs. Sarap na naman ang ulam natin ngayon. Tanghalian. Wow! Kusidong galunggong tayo ngayon mga kamigs. At may upo, kangkong at malunggay. Yan ang ating recipe ngayong tanghalian mga kamigs. Yan o. Nakulong-kulo na siya mga kamigs. Oh. Kita nyo naman mga kamigs. Yan o. Nakulo na naman ang ating ulam mga kamigs sa ating tanghalian. Yan. Yan ang ulam natin ngayon mga kamigs. Ang kusidong galunggong. Yan mga kamigs. Lagay na natin yung ulo ng galunggong. Yung ulo. Pastilan. Yan. So weird. Yung ulo ang inan natin mga kamigs. Tapos yung itong maliliit kasi ito. Hindi na pinutol mga kamigs. Yan o. Hindi na tayo nagputol. Kasi maliliit naman siya. Yung iba, iparito na lang natin mga kamigs. Para may partner ang sabaw na pamprito. Yan mga kamigs, oh. Yan mga antira natin, maliliit na galunggong mga kamigs. Iprito natin. Yan. Kaya ulo na lang ito mga kamigs. Kasi yung buntot, nagprito na tayo kagabi. Kaya yung ulo, tinira talaga natin para sa kusido. Yan mga kamigs, oh. Pakulo-kuloin na lang natin yung mga kamigs. Para maluto na.
Pag kumulo yan mga kamix, yan, madali lang naman yan maluto mga kamix. Yan mga kamix, kulong-kulo na. Kulong-kulo na siya mga kamix. Yan mga kamix. Ilagay na natin yung ating kangkong. Yan mga kamix, ang ating kangkong. Kangkong na tanim dyan sa bakod at malunggay. Sama natin to mga kamix, malunggay, para pagkulo niya, ititimpla na natin yan. Yan mga kamix, ang ating ulam for today. Kusidong galunggong. With upo, kangkong at malunggay. Yan mga kamix. Timplahan na natin yan mga kamix. Para makauluto na tayo ng ulam. Lagyan natin ang aging. Yan mga kamix. At kunting asin mga kamix. Maigi ng kumulang. Ulam lahat. Yan mga kamix. Ang ating ulam for today. Kusidong galunggong na may upo, malunggay at kangkong. Yan mga kamix, nilagay na natin yung ating kalamansi. Yan mga kamix, ang ating kalamansi nilagay na natin para matikman na natin yung lasa ng ating kusido. Yan o. Ganyan lang tayo magluto ng kusido mga kamix. Yan ang lutong probinsya. Lutong Bicol. Wow. Grabe ang sarap guys. Nice. Guys, lagyan pa natin ng kunting asin para sumakto sa panlasa ng Bicolano. Wow. Sobrang asin guys. Yung kalamansi guys, kinuha lang natin yan sa may ating bakuran kasi may mga tanim tayong kalamansi. Nakita niyo naman sa mga una kong vlog. Ang dami niyang bunga. Yan mga kamix. Mga kamix, tamang-tama na ang ating timpla. Yan, patuloy na lang natin na maigi yan mga kamix. Para okay na naman ang ating panlasang Pinoy. Diba? Ganyan lang ang mga Bicolano. Ganyan magkusido. Simpleng luto. Yan guys, nakulo-kulo na ang ating luto. Hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi. Saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye! Oops! Tika lang mga kamix. Ihabol natin yung ating prito na ating pampartner sa ating kusidong upo at galunggong. May halong kangkong at malunggay. Yan mga kamix. Ating prituhin muna ang ating pantimpla sa kusido para may sabaw tayo, may prito. Yan mga kamix. Lutuin lang natin yan mga kamix. Ngayon, maya-maya na lang mga kamix.
Ayan mga kamigs, lapit na naman maluto ang ating prito. Ayan mga kamigs, oh. Manluto na yan mga kamigs. Ang ating pangsabay sa ating kusido. Ayan mga kamigs, oh. Luto na yan mga kamigs. Kunin na natin mga kamigs. Para maano na natin. Ayan mga kamigs, oh. Luto na siya. Yan. Yan na. Hanguin na natin mga kamigs. Para maisalang na natin yung huling salang. Kunti lang naman yan mga kamigs. Pang partner lang natin sa sa kusido. Ayan mga kamigs, oh. Salang na natin. Yung panghuling salang. Yan mga kamigs, oh. Panghabol lang yan natin sa ating sinigang mga kamigs. Ayan mga kamigs. Maya na tayo mga kamigs. Guys, luto na yung huling salang natin ng galunggong. Pang-partner natin sa ating kusido. Ayan guys. Ang ating partner sa kusido guys. Pritong galunggong. Ayan ang ating pahabol guys. Hanggang dito na lang. Bye bye.